Sino ang pinakagwapo sa tatlo? Hello! Hi! Subscribe to her channel. Yeah. Hello! Good morning, mga lalab ko. Huwag kayong shock. Kasi naglagay ako ng mask para rest yung aking face while doing the ironing. Si Sofia andyan na. Si Bana nalibang in the toilet. Don't tell the world. So, akit muna ako, namamalansya ako bago tayo rarampa. So, pupunta tayo kay Inday Val. Kasi birthday ni Savitot ni Bulilit ngayon. Kaya pupunta kami. Naghahanda lang ako. Pinaplansya ko pa yung nakaplansya na pala yung damit ni Sofia. Ito yung susuotin niya. It's a yellow day for her. Ako, hindi ko alam. Kasi wala akong nakita kahapon nung pumunta ako. Wala akong nagustuhan. And then, as usual, huli na wala akong nakita. So, medyo ganito muna yung aking face kasi hindi muna ako lang masyado. Kasi nga, may mask. Ito yung binigay ko din kay Elfie nung nagpadala ako. So, it's with aloe vera and something. Natapon ko na. Sorry, hindi ko napakita sa inyo. And kung bago po pala kayo dito sa aking channel, ako po pala si Yen. And mama, ipapakilala ko si Sofia at saka si Dada sa inyo. So, namalansya na ako para bukas. Wala nang problema si Bana kasi may pasok ako ng late shift ako bukas. So, bago tayo rarampa, magpakabait muna. Nag-breakfast na pala kami. Nagluto na ako ng breakfast. So, see you later! So, tapos na akong mamalansya. Maliligo na lang kami ngayon. Tingnan niyo si Sofia yung reaction niya. Okay. Mama, take this out, yeah? Come, take this out. Come, Mama. Take that out. Yay! Ayan na. I-massage daw yan eh. Kasi, nag-a-absorb yan sa ating skin. Para ma-absorb niya. A few moments later. So, ayan mga lalab. Ready na kaming umalis. Kakabihis lang ni Bana. So, meron akong dala nito. This is for Sophie, sa anak ni Kin. And this is for the birthday celebrant. And then, meron din tayong para kay Chloe. And then, yun lang. Tsaka madaming abubo dahil kay Sofia nagdala ako ng extra na damit, extra na pampers, diapers pa, tapos mga pulbo at ano-ano pa dyan. Tubig, gatas, bidbiron, everything. Tsaka ako din. Camera, battery, charger, power bank. Tapos, iPad para kay Sofia sa sasakyan. So, medyo madami kaming dala. And, tawag dito, si Bana nagkakarga na, naglo-loading na. So, mag-loading na kami. Ready ng aming Ariat. Hi, baby! Hi, anak! Yeah! Yay! Yeah. She just turned around. Dada's ready too. So, we are in the car. Ready na kami. Super late na sasakyan. Daming abubot. Pero may aircon siya, so it's fine. Andyan ang aming baby at the back. Hi, Pia. Wow! Ayan. And Dada's there. So, magagasolina muna kami. It's mga 1 hour and 15 minutes travel. And dadrop by din tayo. May bibili na akong bulaklak para sa host. Para sa mother ni Savi, ni Inday Val. So, see you mamaya. So,
may ano din ako, special one-on-one lecture ni Mr. about driving. I cannot sleep. I cannot take a nap. Look at my rider, so handsome. My driver. So, sino ang pinakagwapo sa tatlo? Oy, may camera. Sino pinakagwapo sa tatlo? Ang bana ni Inday Ikat or ang bana ni Inday Val? Pero alam niyo yung bana ni Inday Val, para daw si ano yun, si James Bond. So, lupig na kami, di ba? Pero yung bana ko, humahabol din yan pag naka-shades yan. Kasi sunny. Gwapo din yan, gwapo. Sunny kasi daw. So, we will arrive a little bit later. I was expecting sana na darating kami ng 2:30 pero hindi. 3:11 kami darating. So, may mga 1 hour pa Took so kami. long to get flowers. Bumili pa kasi ako ng flowers kasi minsan-minsan lang din para kay Inday Val. So, yun. So, simple lang ako. Parang relax lang yung aking damit today. Hindi masyado maarte. It's getting there. She's so quiet. She's so quiet. She's getting... Hi, baby. Oh, Yoneng. You can nap now na. Numinto kami kasi sumuka si Sofia. Tapos andito pala sila Ate Tess sa likod. Hi. Makita ka sa vlog. Ayun sila. Late na kami. Oo. Pero kung makapag-vlog, mag-vlog na ako. Oo, ganun lang. Camera lang. O pwede cellphone. Ganun. Yung aking, apo sa Pilipinas, Oo. mahilig mag-vlog sa... Oo, pa-vlog mo. Sila mama ang dito gusto lang. daw niya si Ryan. Let's go. Oh, nag-wait pa na siya sa akin. Kasi malayo pa kami Buti, nakita tayo. Sige, te. Sige. Kita, mag-ano tayo next time? Mag-asprak. Sige, bye-bye. Sexy naman ito. Bye! Bye, te! So, nakatulog na si Sofia, Luwig yung town. Sumuka si Sofia, kaya pinapalit namin ng damit. Buti na lang may dala kong extra. So, lahat ng damit niya. Ticket. Ha? Ticket. Let's catch up. Nagsuka. Siguro, ewan ko kasi, naligo. Tapos, pero nilagyan ko siya ng mansanilya. Tapos nga, nilagyan ko na naman ng mansanilya. And then, siguro, nawala. Tapos, nag-aircon. Siguro, ganun. Tapos, init pa. Pero ngayon, nagre-relax na siya ng konti. So, sabi ni Bana, balik na daw kami. So, buti na lang, hindi na usap ang yung una. So, tuloy pa din kami. Medyo sobrang late na. 30 minutes pa kami. So, ganun talaga. See you na lang. Dami namin bit-bet. Gising lang ni Sofia. Hi, Langga. Dito na, 25. Hey, baby. Hello! Hello! Diyan si Inday ba? Hindi ako nakapag-vlog na. Bakit? Wala pa pala ikat? Wala pa. Bakit pala Ang sikat. Last. Last, always yun na. Ayan. Hello! Logo na kayo si Sofia kumpara kay Sabi. Hello! Tanawa. Sukat siya. Hello! Punta ko na yung stand. Hello, Val. Oh, For you.
Hello! Hi! Ay, si Sophie. Ito pala. Hi, Sophie! My friend loves me to ay, salamat! Oh my God! Oh my God, that's so space. Ja, opgemaakt. Binuksan ako. Politiemotor. Wat mooi, hè? Wow! Super mooi. For your test, log, and then I wait for the actual. Oh, is het voor mij? Is het voor mij? Nee, het is voor jou, hè? It's real, sabi. Very quiet lagi na, very quiet. Oo, mahihain pa yan pag Ngayon meron na tayong mga kids, no? Dati maliliit pa yun, hindi pa naglalakad dati. Nakaano pa? Nasa rin ka na sa. Random set thing. You get that no space. And they just. Yeah, so when you park in, when you park in Paris, you have to put your hand on it. Yeah, you have to put the neutral on the Hey, Chloe, Sophia, finally I get to see her. Oh, na first time, you know. Teka lang, wait lang. Teka, this is film. Dumating na si ano, superstar. Hoy, superstar. Si Eric. Ayan, the last is cooking with Ian. It's the next level. Frying. Frying with Ano sabi yan? Wow! Oy, naramo mga anak. Wow! Nak, open that one, anak. Open that. Open that, Para anak. tayong team turtles, ano? Doon sila sa kusina. May children's party. Uy, wala kami na amin, uy. Wala kami na amin, uy. Wala kami na amin. Uy, sexy! Hi, Chloe. That's how much space you have in this house. You Dat is een lange bowlingbaan achter misschien. Oh, idee. Go out, anak. Slowly. Sikat. Please subscribe to my channel. Hi. Subscribe to her channel. Yeah. Toppie. Thank you. Dami kong nakain, napansit. Gawa pala to ni... Sus, kung alam ko lang si Nicole Mabina ang nagluto, hindi ako kakain. Huli na ako dito. Halika kayo! Ay, kasi nadyak ko yun. Ay, ang sarap ng pansit. Ay, please subscribe sa akong bagong amiga. Nakalimutan ka ng kung ano rin. Bago na akong amiga, bago na kami nagkakilala nito. This year. Uy, nakita ka December! Dami ni Uy. Ay, di ko may bina ha. Lamian niya siya, lamian. Siya akong idol guys. Siya may idol. Mentor. Ay, congrats. Congrats pala sa reaction videos nila. Nagpula na tanan. Uy, ang ariat. Slowly. Ate Chloe na. Sophia. Sige na, sige na.
Okay. Memorize na lang ni Sofia. Oh, alam niya yan. Ya. Wow! Sofia, it's dancing. Wow! Ate Chloe, dance, Ate Chloe! So beautiful. This world is so crazy. It can bring you down. You're too short, too fat, too skinny. Hey, excuse me if you think that I'm pretty. I don't care what you say. I'm original. My head down to my toes. Let 'em know if you're with me. Hey, 'cause I finally found the answer is your name. So So, tapos na kaming kumain. Nagliligpit na si Daival, di siya naka-vlog. Si Inday Ikat dun sa likod. Birthday ni Sabi. Ayan. Tapos, yung iba, andun pa din. Tapos lang mag-showdown si Sofia, si Sophie, si Savi, o si Chloe. Ayan, ang mga banana mo. Kamera ko pala yan. Nagilaw ko sa vlog. Nagilaw ko sa vlog ko. Ay, kumibli na. Super. Ang behave ni ba yan? Parang may... Wala, salamat mo na po yan. Suday, na-miss, mga lalag, na-miss ko na sila, oh. Hello! Inday Val! Hello! Ayan na, nakachempo na kami. Inday yan. Hello! Hello, malulubot ma. Ano ko? Uy, lubat ka na! Blink ka na! Charge sa pag-charge. Wala din nag-vlog, pero nalubat. Pag-ikapoy ang mga Inday. Labi na si Inday pa. May-ari ng bahay. Sophie! Sophie, kami na naiwan. Umalis na si Dicomi Vina. Si Vina the Explorer. Basi ni Kwan niya ay sa iyong baba. Nai-inspired sila pag may mga foreigner na partner. Parang gusto nila. May mga nagtatanong nga eh, ay, saan niya na-meet? Ganun. Si Sofia ang ate. Ate sa katawan. Buyag. Buyag. Kailan? Eh, mga ito namin. Salamat kay Day. You're welcome, Sige, Dad. bye-bye, Day. Piki mo na, Oy, piki mo na, oy. Uy, Day. Day, where are you? Uli na mo? Uli na mo? Oh, mga na po. Sige, piki pa niyo. Piki, piki. Uy, mag-fake sa ta. Mag-fake, oh. 1 meter distance. Okay na yun, bye-bye. Bye-bye na, Ate Chloe. Ogoy, ogoy. Sophia. Sige na, Sophia. Kiss, kiss na, kiss. Yay! Woo! Yes, the air stick area. Savi also, Savi. Kay Savi, oh. Savi. Sabi, oh.
Kiss, kiss, kiss. Embrace, embrace. No, no, it's okay. It's okay, Amber. Experience. First. It's okay. It's okay. His first experience. I will bully him the rest of his life with this one. Okay, we're go na. Bye-bye. Bye-bye. Ciao, ciao. Till next time, Chloe. Bye-bye. Wala namin nalimtan, no? Bye-bye. So, mga lalab, it's, 8:50 na ng gabi. So, uwi na kami. Dito pa kami sa Inday-Val, pero nagre-ready na sa Kepana. So, darating kami mga 9:30 ng gabi. Alas 10 na pala kami darating. So, yun lang. It was nice seeing them again. Tapos, si Tara, si Siskin, and they call me Vina. Thank you. See you again soon. Good night, mga lalab. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지